Thank you, Mami Yan. Mami Minger. Sabi nito, Mami Minger. bigla mo na-realize. Bigla ko na-realize. Mami. Sabi nito, Neta, kung ano po ang meron, Makontento. Ganun naman tayo mga Pilipino. Ganun naman din. Ganun naman din Marunong talaga. tayong dumiskarte. Kaya nga bigyan mo ng baon yung bata, 'di ba? Napagkakasya. Oo din. Kahit tayo, kahit sa panahon namin, 'di ba? Tapos hanggang ngayon, pinagkakasya pa rin Oo. talaga natin. Nagagawa ng paraan. Nasanay tayo na marunong dumiskarte talaga. Yun na nga, kaya ngayon yung sanang next is, sana dumating yung panahon na hindi na tayo nasanay na umadjust. Yun na talagang komportable lang kasi Oo. talaga yung buhay na natin na mga Pilipino. Kailangan malapit ka sa kapitbahay mo na may tindahan para makautang ng bigas. Diskarte lang talaga. Pero sana, 'di ba, kahit inuutangan po natin yung mga mga tindera sa paligid, may intention po tayo magbayad. Sinasabing tama 'yun. Pero may mga diskarte, mangungutang ako pero may gagawin ka para mabayaran yung utang. dapat ganon. Oo. Madiskarte talaga tayo. Kaya resilient tayo mga Pilipino eh. Ano yan feeling ko double-edged sword. It's a good thing and a bad thing. Yeah. Kaya nag-adjust na lang tayo. Tinatanggap na lang natin kasi ito na yun. Na hindi naman natin dapat deserve. Oo, correct. Kasi So may sinasabi ka ba? May pera naman yung Nasa maleta nga lang. Okay! Okay! Tingin ko kung bakit resilient tayo mga Pilipino kasi nga sa kultura natin yung bayanihan. 'Di ba na totoo din naman. Hindi kagaya sa mga ibang banyaga na wala silang pakialam kung may problema ka, bahala ka. Pero marunong lang talaga tayo mamaluktot tayong mga Pilipino. Siguro, ganun. Lumaki tayo sa ganun. Lumaki tayo sa ganyang klaseng kultura. Oo. Tayo mga Pilipino may makita kang walang makain na kapitbahay, pag may sobra ka, kakato ka, magbibigay ka. Totoo. Kaya nairaraos natin Ang mga bagay-bagay. Parang mga ugat tayo na intertwine na connected eh. Ganun, no? That's how we are eh. Tayo din, meron din tayong culture ng bayanihan. That's how we're made. Pero pag hilahan din, ayun. Oo, yun din ang kultura natin. Intertwined din, hilahan pababa. Ayaw ng mga kumars na nagsasaksid ka. Sisiraan ka. Crab mentality naman. Wala nang perfect na country, walang perfect na person. Tama. Ganun lang talaga. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo, Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.